nga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Wala akong marinig yun sa loob yun. Di akong audio, di akong madangog eh. Ha? Ataabag ako ito mag-headset. Ha? Okay, oy! Good morning! Sus ko ang hapot na pala na din. Ang programa, ang hapot. Good morning Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Dipisilon main labadi. Ha? Mapapaisip ka na sana, ipano kung wrong timing palaan. Bako mas magayon po na main love pag warang pigipiling oras. Maray na sana, pwede sir kang main love sa McDo anytime. Huli taigwang everyday McSavers na nasa 35 pesos sana. Kung breakfast time, ang linamnam kang cheese egg desal. Kung merienda time o meal time, ang crunchy meaty McCrispy chicken sandwich o savory sarap kan burger McDo. O bako nakakatakam, po 35 pesos sana yan. Ano man na oras, ano man na aldaw, siguradong pupusuan mo talaga ang everyday McSavers. Kaya sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime. And order anyway via McDelivery, ride-thru or take-out. McDo Everyday McSavers na starts at
source all power requirements reaching 40 megawatt at full demand. From one room, the wholesale electricity spot market or now referred to the independent market operator of the Philippines. O ito. I am certain the Department of understand the implication of having an entire province energy requirement sourced from a market with highly volatile prices. The price of purchasing the base load immediately in peaking energy requirements from WISM is costly at this time. Yeah. Sabi ni Kong Joey, mga tugang susugdigdi sa news na naka-publish sa Manila Bulletin. Na ang pagbakalda tabi din presyo nin kuryente sa WISM, mga tugang, magasto. Kumpara da tabi kung mabakal ka, mga tugang sa ibang power supplier na pwede man sa nakitang makabarato. Iyong mananggad, ano? Di mahapot kita, natangyadan ginibo kang ape ka ito. Kung nagdangog po ka mo sa kuya kan sa rong simana, hinapotakaan si Mr. Kapos. Ha? Sabi ni Kapos, mga tugang kang APEC, nag-apply da sinda kaayan sa Department of Energy. Alagad pig-deny kan Department of Energy. Ang pig-deny kan Department of Energy, tas sila nag-apply mismo sa San Miguel. Nang San Miguel mismo, saro sa mga attached agency kang APEC. Diba? Na. Salceda also told COSID that as one of the architects of the Electric Power Industry Reform Act, I fully understand that the intent of competition rules under the law is to protect the consumer and to maximize their welfare. Yan. Okay? Yan. So ini po mga tugang ang latest. Makakahangos-hangos kita digdi. Sa simpleng pagkasabot ko, kang news na iyan, hali po mga tugang sa Manila Bulletin na na-publish, tabi. So APEC, pinagtutugutan na magbakal nin kuryente sa ibang supplier kaini. Sa ibang supplier kaini, mga tugang, tangani na mahinggianan kita. Pwede man sa napalambakalon yun ang kuryente, 6 pesos 70 sentimos. Natatawag ka para suso kita dyan sa WISM na iyan, na pwede pala iyan, nagibuhon, mga tugang, sa ibang bagay. Di ba? Si Kong Joey Salceda, susugdigdi sa Manila Bulletin, iyon nakiuron mga tugang duman sa Malacanang. Nakiuron kay Cosi. Nagtabang mandatabi si Senador Bongo. Mga tugang tungkol sa bagay na in fairness kay Senador Bongo, i-mention taman. Tabasa digdi sa news, sarap man sa pinasalamatan ni Kong Joey, si Senador Bongo, mga tugang sa siring na bagay. Hello? Hello, good morning, baby. Morning. Sa pagsabot ko sa pinara mo, sa binasa mo, ang may problema talaga ay sa APEC. Gary, a sort of. Iligon mo, kaya dahil na tinugutan ka DOE kasi sister company ni Dan San Miguel na gusto nila bumakal duman. Iyo baga, naroon naman masasabi? Kaginot interview ta? So binasa mo, under the rule na sinabi ni Kong Joey, Opo. ito pwede kasi pipuproteksyonan kang batas, so right, kang mga consumer. Yes. Oo. Ngunyan, kaya din sila tinugutan ka DOE, ngunyan nasabutan ko na, sir. Oo. Ngunyan, araw kayo ni, ang apot, ngunyan na sinda ang may problema, kaya sinda kita buminahalon, paano siya babayad ta? Na sinda ang may kasalan. Iyan migo ang dakula. No, nahapot. Pakayo, sir. Oo, iyan ang dakula. No, nahapot. In short, gusto ninda kitang i-jeopardize sa mga Bicolano. Iyan. Okay. Kapag sabot ko yan, sir, sa tinaram ni Kong Joey, ha? Okay. Salamat niyo, ha. Mabuhay ka. Salamat, sir. Alright. Sandali. Tagari. Gusto mga tugang mag-react ni ni dating DOT Director Benji Santiago gayud sa shootang ini ngunya na pag-aaga.
Director Benji Marinaga po. Long time no here, long time no see, amigo. Naga, sabi, Henry, na himati ko kayo sa inyong ano, Yes, yes. kapot. Aha. Pero meron ako salamat ako kay Joey, ano, kasi nagibuhan niya intervention kasi ako baga sa room sumidores. Opo. Dahil sa high rate, nag-abot na ako ng 7,000. Oh my goodness. Oho. Parang yung mansa na ang konsumo ko. Parang Iya yung po. mansa na ang konsumo. So, anyway, going back. Aha. First, dati ba akong board of director sa Aleco? Iyo po. When I was against privatization kasi ini yung mga bagay na sinasabi mo na nangyayari. Aha. Itong tigil-hiling kay Tupa, yung sinasabi mong pwede mag-trade Yes. ang APEC sa mother company ng San Miguel. Opo, opo. Kaya ino-post siya. Pero iba pang mga solusyon actually. Aha. Ang saro kaya nitong sinasabi, ang ko lang kaya naintindihan, yung mga gusto kong i-upload kasi duman sa batas kasi, gabos na supplier na pinagi sa WSM. Iyo, Pwede ko iyo. maintindihan kung sinasabi na pwede ngayon magbakal sa independent, nagabos na trade sa WSM. Oho. Pag-unang pangalan kayo mo ng independent LNG producer something. Yes, correct po. Correct. Oo. Ngunyan, ito ang sarap ng paagi, ito mo lang inaapod na power supply agreement Opo. na yung protected kita sa, especially pag summer. Usually, kinukuha pag manag ng summer, kaya nang talagang bakul na demand sa Manila, kaya naapektuhan kita kang rate. Oho. After that, medyo nababa na naman siya. Opo. So anyway, ang point ko kapag ko sa mo is just to enlighten na yun nga yung mga sinasabi na kayo na magiging problema na nangyayari na nangyayari. Yung mananggad, na. Garin na po po sinindo so plano kang init, ano? Problema, ang system loss, so dapat magayon sa ibang collection, kita ang nilay silang system. Opo. Silang system na maray ang collection. So, ang nangyayari, di na nakakolekta. Pag ang problema, maraming na ito nag-computerize na sila last time magaday kasi na first time nag-take over ang APEC. Yes. Kasi sila nag-computerize. Kaya ang billing cycle, iabot pero hindi. Kaya ito silang ibang kulang sa bayad sa inyong supply. So, kanakulan na problema sila, ang word ko dyan, inefficient, maluya ang projection nila, kaya nangyari ng problema ng inyo. Usually kayo sa Aleco, iba silang division dyan, nag-healing kayo ng mga rate na inyo. So, they trade earlier. If I remember kayo to last na, bako pa ako, nag-trade sila itong manager dyan na naging for the first time naging positive so Aleco, kaya lang pinahali ito kang Iyo po. pinahali ito. Iyo po. Nag-agree sa contract ito. So anyway, ini yung mga nangyayari sa Tuya, one word lang sabihin ko, very inefficient ang operation nila. And to think na, pero dahil man sila after 5 years na sila dyan. Iyo. Coherent na garo lang day-to-day operation. Ang napot ko, kahit ito na nga ako, sila mabutas sila 1 billion. Iyo baga. So, kasi may sulat ako ka ito na nakaputan. So, ako itong kumunyan, ako sa mga nakapot, nasa na itong 1 billion. Ako nagsa-reverse ng 1 billion na pang-kapital. Siguro ang problema mo niya na yung iyo. Pwede na mangyayari. Pero, maya akong aram na pag-reverse ng 1 billion. Iyo po. Ang word ko kaya, pero ginamit lang din sa mga dating resources kang Aleco sa tapos nag-operate sila. Yes. Na madali ang operation kang distribution. Yes. Oo. Adi. Yan po ang... Adi. Po. I-relate ko lang sa imo yun na kwan itong certificate of exemption na magbakal mo na temporarily sa mga independent producers, pwede pala na mangyari ito kung gigibuhon. Pero, syempre, in the long run, after 6 months, another negotiation na naman ang pwedeng mangyari. Posibleng balik kita sa WISM, di ba? As ipapakambol sa electric market. Naman yung pwede i-continue sa ano, kaya magkuha na yung supply agreement din sa kanyang. Opo. I think, it's one thing what you mentioned, na okay itong ako initially, energy. Kasi ang energy ang backlog kung ako niyang ikaw, o kaya ang naya, because yung nga, pero lagaan mo na, kaya na, mayo ng ibang word parang Iya po. sa big so diba? Yes po.
ang prangkisa ang Aleco, bakit as a consumer? Yes, correct, correct. Nag-operate privado. Pero, ang problema ko, siya ang watchdog, siya ang overseer or oversight committee. Oo, Kaya yung mga trading nila, yung mga contract nila, Yeah. na to the detriment of us. Mayo kitang power, pero sa tuya ang prangkisa ginagamit nila. So, yun ang medyo karoon tayo nangyari nila. Mayong watchdog. Bako klarado, oo. Tangaram ko po dyan, Ardi. Ang aram ko dyan, gari ko kitag existing board of directors dyan. Yung nga ni kundi may kuaran pa ito. Kung minsan dahil sila nagkatauning regular report. Ang under that, under itong privatization, dapat regular nag-report sila sa board. Iyo po. Opo. Before nag-analysis sa dating board meeting itong bago sinalidahan ito. Oo. Ang reklamo nila, dahil nagkataon tayo ang APEC. I see. Okay, okay. Itong kina-bishop pag dahil nagkataon tayo Dahil man. ang APEC. Oo. So, gano'n lang sila sila dyan. Pero kung sana. Tapos may mga, kumbaga may mga sintikan sila. Basta kaya nag-intindi ko na gusto i-impose ko itong board na ka ng kondisyonis. Dahil man nangyayari. Ayun. Iyon mananggad, ano? Okay. Tama ba, so pagkadangog utabi, Ardi, na, tama, may nabasa man ako kani actually, ikadati kang board of directors kang APEC, o kan Aleco, APEC. Base po digdi sa batas na ining ipera law, ang gabos na electric cooperatives, or ano man na nagapadalaga ng kuryente, mabakal ka sa WISM dapat? Tama? Yan kasi sa IPIRA Sa IPIRA yun na ito. Sa IPIRA law? Sa centralized. Centralized. So they can dictate the price pala? Okay, nga niya bang yan, I am glad to say also na pero i-review na itong IPIRA, baka i-scrap na ito. Kasi yun nga yung nangyayari niya. English na supporters ng IPIRA, mag-tracing na duman, na yung pabarabaan. Yes. Pabarabaan, yun ang espiritu ka itong IPIRA ito. Pero ang nangyari, because may mga Pero dahil man nangyari ang obeto kan ipera lulugod. Kasi dito na sa kaya nagsusupply copy, Henry. Kulang ang producer na nag-supply sa inda. Oo, sinda. Ako kung masabihon, nagdududa lang ako, baka nag-uurulay lang sinda. Kaya saksak kung dahil maapektuan sa ang ano. Iyo, posible. Even sa production na, ano sabihin mo kaya, supply and demand ba yan, Henry, Yes. Like any other commodity. Oo. Pero masabihan ko, halimbawa, ini sarong planta. Dati nga nag-produce ngayon 100 megawatts. Opo. Sabihan ko na lang, i-produce mo na lang 80. Tangaling, ang presyo, maprotektaran ka. Iyo, posible. May What's happening in the oil industry, di ba? Yung oil, sabi ang OPEC na araw kayo, sila nagligtak ang presyo. I Kasi nga, see. mayo kang choice. Oo. So ngunyan, dahil Western Gabos, makan choice, you trade with these people na nagbibenta sa Iyo mananggad. Sarot na lang ang dadalaganan. Maswerte kita kung nakulang supply. Kung kurinti, dahil man, kung araw kang oil, may tatako. Iyo. Okay. Ang oil, pwede mo i-store. Ang oil ay ang kuryente dahil. Dahil pwede. Correct. Tatapok mo yan. Kung sobra yan, tapok yan. Yes. Oo. So, sa pagtabi, Ardi, sa experience mo po sa araw ka na bagay, ining sitwasyon tangon yan, bako man sa nasa APEC nangyari sa buong Pilipinas ini. Tama? Iyo. Mga las ka, Henry. Hindi kayo nangangalas ako. Every summer, nagma-maintenance yung mga producer ng every summer ang tandaan mo. Ang hapot ko, may ruling ang DOE kaya na dapat i-schedule nila. Nagsasubmit siya ng mga schedule. Ang DOE, pigihiling yan na hindi ma-disrupt ang mga distribution ng kuryente. Opo. Hindi ma-disrupt sa Luzon especially. So may sinasubmit silang maintenance, power maintenance schedule. Kasi permanente na agad. Pero sabay dapat. Kaya if you notice, nauling munduran ng DOE, binalik ba ganinda? Dahil mag-increase. Pero ano pa kaya, buong bulan na, tinamaan na sa tao, nakakulit na silang, sabi ko mag-suspect siya. Pero sabi ko, how come, na under batas, aral nila ito, na dapat mag-scheduling, nakalusot pa ito. Hindi kapabayaan ng DOE. Kapabayaan ng kadensya to monitor. Dahil ko lang maksiba, I cannot speak kasi dahil ako duman. Pero, may yan, pati ang satuyang projection kang kuryente, may sisubmit yan, ang gobyerno nag-ano kaya, kaya pigihiling daan ng application, kung hindi siyang dagranta nila ng
Oo. Madagdag yung kuryente nga kita because ang demand nag-increase by 10% for this year, na-increase 10%. Projection na yan. Kasi pag inuba ka mga planta, Yes. Oo. so, tapos yung naka-schedule, naka-project now. Anyway, nangyari na nga ni Leo, sa kulang pero may mga plano nga ni kita na i-improve na yan. But basically, dahil kita maka-ero because yaw ng APEC. Ang consumer, dahil maka-ero. Dahil maraming nga nito, bakit ang mga leader na kina Mayo, kina Joey, na nag-intervene talaga na mababaan ng grabing kasakit kayo ata, COVID nun yan. Iyo baga, so na kitang maginibo kayo ni, mabayad kita ngunyan, and let's see, sa July, mababa ang kuryente. Oo, pupulang ka, nang ruling yun daw. Hindi kitang daw. Citizen na bayad. Yes. Opo. Kaya mapagalin yung sitwasyon ka, dam iksidong. Okay, masakit na nila yung magbayad. Kaya, atod kayo na, bumalisap kasi mas magastos ng operation ka generator. Yes. Mamarisip ako ng generator nga Okay. Stay at home pa kita ngunyan. Kasi kung may kuryente ka, kung may electric pang sarong ka, stay at home. Yes. Lalo na yan, mga alas ka tayo, kung makita nagpaparagal sa kuryente. Kasi na yung kuryente. Opo. Ang kuryente tabi, kahit ano yung sa kooperatiba, kahit yung under the Marcos regime, is a basic human rights. Yeah. Ang kuryente, ang discretion nila is a basic human right. It cannot be tried. Kaya nga ang gobyerno ang pirming the 100% electrification ng buong Pilipinas. So it's the same with water. Kaya nga iniinit para privatize ka. Kaya na walang control ang gobyerno. So depende na sa mga pribadong kung may elusida na mag-isip sa constituents, yan mangyayari. Pero kung private business. So wala silang pakialam kaya hindi makatakot kayo dyan. So dapat mag-create talagang aleko ng overseer kaya ang mga nasa poder ng mga LGUs, o kaya na Joey, ng overseer. Kaya hiling talaga, kalkalon talaga ang nila. Pero ang sarap pa nga ng pangako nila, di ba? Pabayaran na sa utang. Sarap pa yan. Yan, ang nangyari, per bilyon, si Daman may utang na, pero bilyon naman. May utang, nakadagdil mo. Pangyari. So, hindi pinadala na maray. Yes po. Pinadala na maray ang, piglaogan ng danon yan. Ang nagsasuffer kang una, na sinda, savior. Bako pala totoo ito naging savior. Kita sinasirapan mo yan. Yes po. Kaya, pero kung talagang kita ni temporary relief for 6 months, mababa yan. Kasi ngunyan, pag December kaya, mababa talaga yan because kulang ang konsumo sa kuryente dahil malipot. Okay, so that's the time, before mag-hit na naman next summer, next year, mag-lock na sa mga supply agreement na na kita. Wala kitang, Para mo, tama itong sabi nila. Ito ang sabi ni Joey na ibang mga nag-o-offer ng barato. Ikaw mananggar, kaya mo lang dumagtabi ng kwan? Kaya ang bakalo na 6 pesos and 70 pesos centavos lang? Hindi ko talaga. Kahit ito paarami yan. Kundi nga kasi under kita kang receivership itong BEA, balik ka ng BEA. Pero ang ko tabi di makuha tabi dita. Kung kaya ng bakalo na 6 pesos 70 centavos, natapagabot sa WISM, nagdi 13.47. Diba? Pag-abot sa WISM? Trading kasi duman. Trading market ang WISM, di ba? Oo. Supply and demand kasi yan. Ibig ko sabihin, pero naroon mo lang kayo niyo. Sa itong panahon na COVID kita, so gin, na dati nga, gura ng gin ang itong bilog. Gura ang deko ba tayo aram, naaraman ko lang sa nagtitrade. Di na ako nakanamit. Bawal. So gin ba nagmahalon. Yung gin, nagmahalon, pero pa rin gin. So tayo nga mayo sa market, kaya nag-probiksyaran sa mga trader, kaya nagmahalon. Pero sa tao kasi, kaya po nagmahal sila. Yes. Itong first na wave ng COVID, itong 2020 last year. Sabi ko na, man, siya na naghihirap na nga ng tao, nag-approbitsar pa sila, makahirap man. Pero, mainom ka, gusto mo din, bisisisi mga pobre, yung muninda. So, anyway, yung mga issue pang yan, kaya ako nag-post kayo ito. Yun ang sabi ko, dapat thoroughly i-study yan. Everything basta sa nandun, and then
paano ba yan? Kasi, apod ka iniyo, ay nako, Aha. mahirap na magtaram, ano. Pero, yun yung nangyayari ng iniyo, kung hindi mo sa border sense and then, ano ang mga dots kayo connect mo, yun yung nangyayari sa Tuya. And this is not happening only for Albay. Yes po. This is happening Yes po. throughout the Philippines, bako lang yan sa Tuya. Kaya, especially, sa Luzon Grid kita, yan. Yeah, So, sometimes, magayon man, tabawa man sa Luzon Grid, ang Barakalan. Una lang kaya, nag-spike duman, nag-shutdown sa mga planta, wala na kukuana, nag-iiriwal. Nag-korumpik na sila duman sa WSM. Kaya, kung kaya mo. Yeah, Pero okay. yun nga, before ko pa yan na dapat naisihin ng taho. Aha. Bako na post-pre, dapat Yeah. nasabi sila, maano kita, remited sa increase. Ano kang aleko, mineral ko baga. Ano ka ng bulan, in the future, ma-increase kita, next month, ma-increase kita, Correct. ano ka ng Correct. positions. Aral nila yan, kung very well managed yan, aral nila ito. Kasi Apo. hiling ang fluctuation kang demand and supply and then the pricing kang WSM. Yeah. Ito yung everyday, magkatalasin na kayo ng report ng WSM. Everyday, ito fluctuation, and di ba kuman yan na everyday, nag-fluctuate ang presyo ng WSM. Yes. So, kaya, igsata na sila kaya, kang report everyday, igsata na kang WSM. Ano ka ng presyo na yan, ano ka ng presyo kaya. Everyday, kaya, ay nako. Okay. Aha. It has to be very efficient ang operation ng sarong araw pa yan. Iyo baga. Otherwise, malulugi yan. But, tama po, ibang mga kooperatiba na successful. Aha. May mga kita AAA. Ibang mga AAA successful. Kita okay sila kita successful because in the past may mga problema na nangyari na. Iya pa. Okay. Grabe talaga ang problema sinapar mo talaga. Kaya nga, kumbaga, slate, okay na mag-log ng affect na. Pero, may magkaroon nangyari. Pinidali itong proseso. Opo. So, nangyari, Okay. yun na yun nangyari ito yan. Yes, opo. I don't know kung pwede pa pang ibalik yun sa Aleco, dahil namin kwarta na sa Aleco Aram. Ang sarap pang nalingawan ko. May ibang source ng energy kasi, bako na yun yung steam, bako na sinasabi sa mga solar. Aha. Yan, sarap ba yan? Kung solusyon kaya sinasabi, may mag-solar na kita, kahit yung panahon na magsusupo na kita, yung solar. Nabinay ko na nga sa ibang countries, especially sa nagbarato ng super. So, may mga inaapot silang tariff. Ano kaya, itong bagang solar, gawa ka ng insentibo pag naglaog ka. Magayon na yan, mababa ang pagbakal mo, ayaw ang presyo, makitabang ka pa sa environment. Yeah. So, except kung steam ang kuryente hali, okay lang kasi water yan. Pero kung iba, diesel operated, coal operated, mapagal ito. Ang sarap kayo kung naka-pipeline ka ito during the station. Nakulo na coal-powered plant ang ginibuhon. Yes. Kahit na nito ibang coal power, kaya ba kasi sa itong inapod na base sa load. Opo. Sa kuryente kasi dapat igawa ka dyan na base load. Igawa ka dyan na sinusupay na base load. 8 hours load. So base load nila, coal ka ba? Peak hours. Opo. Bako mamparayo. 4 hours. So, base load kasi barato ang coal. Kaya, tigaan nila. Pero sabi nila, alam mo yung alternative, either steam o yung hydro, or yung solar. Yes pa. So, I hope alam ko pag-isudyaran nila yan but sometimes may opposition May mga opposition because may ko yung maintindihan kung nata nag-oppose nila kayo. Nasa ibang countries, pag-implement na yan. Yeah. Opo. Okay. Implement sa Pilipinas na ako masyado pang because of the fact na ito sila mga inaprubahan na coal-powered. Iya pa. Okay. 2,000 megawatts ito itong panahon, 4,000 megawatts. Okay. Kung nag-ibo na ito, whatever. Yes, opo. Ay, naku. Kalimutan ni Henry ang problema sa energy. Yes. Oo. Okay. Nakalimutan na marayo. Opo.
Salamaton tabi adi sa pagapod. Salamaton na maray. Yes, thank you. Thank you. Kahit na dako na No, okay lang po. Very very marinig yun ni Joey kasi pagdating mo na kita ngayon, yeah. at least makakahangos kita sa anfortang nasisave ta, pwede tanda nito sa pagkaon baga. Very good. Iyo po baga. Hirap na kami Iyo sa baga. trabaho na mayong ano na nga, hirap sa baka na buhay. Oo. So, dagdagan pa ang kuryente. Kasi ang interest yan kung kung Henry, 30%. Yeah. Ang increase sa kuya, based on my computation, nag-increase ako 30%. Grabe ano? Ay, sige mo 30%, 3,000 to 3,000. 3,000. Walang bagay ito sa mga empleyado ko nagreklamo na. Iyo baga. Opo. So, hirap man. Okay. Ardi, salamaton na maray ha. Very enlightening. Salamat concern sa ng amin, pagkakabili ng nakita pagkala. sa inyo, bakuha ang DCGB. Salamat po. Ardi, mabuhay po ka mo. Ingat tabi. Ingat. Thank you. Alright, thank you so much mga tugang. Thank you Tabi, former Regional Director of the Department of Tourism. Mga tugang for that enlightenment po. Dati po kaya siyang Board of Directors, mga tugang kang Aleco, kaya dakol siyang aram tungkol dyan sa bagay na. So, to summarize po our discussion this morning, mga tugang, ang APEC, ma-issue sa Tuesday, sabi ni Kong Joey, thanks to Senator Bongo and Secretary Cosi of the Department of Energy, will issue on Tuesday a certificate of exemption from CSP to APEC for 6 months. This would enable them to engage in emergency power supply agreement and buy 100% from other suppliers. Magbakal ki supply ng kuryente sa ibang supplier at the amount of 6 pesos 70 centavos instead of 13 pesos for 13.47 centavos at the wholesale electricity spot market. Iyan po ang good news, mga tugang sa Tuya Gabos. Ang mga baretang yan, hatod po sa Endokan, mga minasunod. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Farex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa pulukan payo asing kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Ulam
Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan, may hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom mi in Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita sa programa, mga tugang sa DCGB. Ngunyan tabing pagkaaga, digdi po sa tuyang istasyon. Sabi, oy, sandali lang, ilog tamo na ang report ni Lawrence Barcena. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Congressman Garbin, kanako Bicol, day daw matutunong sa pag-aram kung nata buminulaga ang pagitaas kan singilin kuryente. Lawrence Barcena, i-detalye mo. Good morning, Lawrence. Salamat tabi, Pipi Dakula ang pagduda ni ako Bicol Party List o AKB Congressman Alfredo Pido Garbin na may dakulang atraso talaga sa mga konsumidor. Ang Albay Power and Energy Corporation o APEC sa bulagaan o biglaan na pagtaas kay ninin singil sa serbisyo ng kuryente. Ini ani pinagunampitan ni Garbin sa DCGP News na ngunya na simana magkakaigwasin da kay ninin legislative inquiry sa Kamara de Representantes. Tamaski siya, grabe ang uyam sa nangyayari ngunya na pandemya, biriglaan ng siring kay ning pagsingil na duminoble ang bill kan mga konsumidor.
Para sa piki-question kang kongresista, tanata daw sa Alangkaw nagkuha an APEC sa WESM o Wholesale Electricity Spot Market na pinakamahal. Alagad nga ni daw an Alangkaw na porsyento dapat kan sa indang pikukuha sa bilateral contracts hali sa mga power generation companies. Kabtang tabi BP kan pahayag ni Garbin. Ano tabi kong Garbin ang masasabi mo? Kung Pido. Ano tabi kong? Punta. Kan APEC, tama daw na ipasa ito po sa mga konsumidores. Asin, pandua is nata igwasindaki kumbaga polisiya na halos gabos pinagkakuan nila ang kuryente sa WESM na mahal. Samantalang ang polisiya is dapat 90% kan sa indang kuryente hali sa bilateral contracts o itong hali sa power generation companies. Mas barato ito. From 4 to 6 pesos makakuha ka kayo. Sa WESM, bakpo stable ang presyo. Low on supply and demand, lalo na mo yan, dahil nag-shutdown na company, talagang mamahalon ang kuryente na babayaran sa mga konsumidores. So, ang bottom line mo yan, sa tuyang pinag-iibo, nagsusurat na kita, mahiling sa mga charges and billing, kung tama ang pinag-charge ng APEC dahil base sa kasimbagan ng Independent Power Producers President na si Richard Nederkat, sa bulan kang Mayo na kung sa aparte ito kang billing mo niyan kang APEC, 60% kan sa ilang source ng energy hali pa sa power generation company o pinag-apod na bilateral contract na kung sa barato duman 6 pesos as in so 40% kang source nila hali sa WESM. So nata pati subulan kang Mayo, halang kawanan sa indang pagsisingil. Iyo po. So, ngunyan po, ano na po ang gigibuhon ta po kayo sa Kongreso tabi ninong ko? Well, sa maabot na simana, nagpromesa sa Puya ang Committee on Energy, Chairman na Mikey Arroyo, na ipapaakod niya ang ERC para magkaigwaki o rulay digit. And then, ma-determinar taman. And so, ngunyan lang, pinaghahalata lang so additional pang dokumento na kung saan na pagkatapos kang June na billing, sabi ni President Richard Nederkat, saka pa lang sila makakapagtao ng statement. Roger, so yan tabi BP. Kusog ko na ito. So yan tabi BP ang kaptang kampahayag ni Congressman Pido Garbin. Yan tras tanto tabi BP di sa Legazpi Port District area para reho ang agrangay kan mga konsumidor nagdurubli ngaya so singil sa buya ngunyan ilan kan piriglaan na pagsingil kan taas singil sa kuryente. Dagdag na bareta tabi BP, ako po si LBB. Salamat. Wala talaga ako yung kimadangog yun na audio sa laog yun. Maski sa headset ko wala talaga eh. Wala akong madangog tal. Pati sa headset ko wala eh. Kaya di ako nakiki-oron mismo sa mga nakakuan. Anyway, madali lang may nag-a-upload. Madali lang ha. Hello, good morning. Ronaldo. Yes, sir. Ano po may paglilingkod? No, itong ginibo ni Joey Salceda. Aram tabaga na sila masadan may pakanakad to pagka dyan sa APEC. Kung atatay ko kay APEC. Ngunyan, ang ginibo ni Congressman Salceda. Resulta sa na yan sa people's resistance sa pag-ano kan mga tao. So, pagkapaldi na kan mga tao. Yan ang dyan, ang pinakasuma total dyan. Iya po. Pero, mayo man siyang sinabi na sa mga kinulikta na ibaralik. Kundi, ang pagsabi sana niya na magbabawas ang presyo ang singil. Iya po. Di ba? So, paano sa mga binarayadan na Dracula o na bayad na illegal na kinulikta sa mga member consumer? Yes. So siguro dapat yan na magtandaan tang padagos na may politika na nga tatay sinabi niya si Senador Bongo. Isinabay niya si Jose. Alam mga kinaaraman kan digdig ito. Opo. Ngunyan ang dapat siguro ka magkasaro talaga ang owner members kanaliko na ibalik ang aliko sa lion na ng apik digri sa Albay, yun nagpapatiyo sa mga lamamanuhan. Despite na igwaki kan pandemya, Opo. mayo ki mga anak buhay,
or dahil ako control kayo ng mga pandemyang problema na ini. Patapos kakastiguhon kan naralangkaw na presyo kan singil sa kuryente. Siguro si Congressman magano duman sa punto na ibalik ito mga siniringil. Apa? Bagamat saro yan sarong tugon pero bako yan ang pinakasolusyon. Apa? Paano na sana sa mga nagkakuro ang mga kwarta. Napasay nito. So yan ang dapat siguro pag-urulayan. Yes, sir. And then ipasabot sa tao na sinda man sana sa mga dating may mga kagibuhan. Ngunyan, palliative sin ng gidigibo ngunyan. Opo. After kan pirang bulan, mabalik naman kan. Oo. Para pakalma kung sana ang dagit kan mga tao, kan mga resistance kan tao. Yes, sir. Opo. So yaman sana siguro ang dapat Salamat, sir. natandaan. Apo, thank you, sir. Sa mong reaction tabi sa satuya tabi na programa. Alright. Si Mayor Noel Rosal, may surat man kay Secretary Cosi. Tapusong ko lang inita. Nagsaranga-sanga okay. Tapusong ko lang ini. Ang punto kan surat ni Mayor Rosal, iba man yun. Pero may kwan siya may kwan siya, may nahiling ako na analysis niya na sa resulta kang desisyon kang WISM na sa yumahan so naging request kan APEC ang tundag sa mga Legaspenyo as in sa mga Albayano. Okay. Sabi kan surat ni Mayor, nakadirsin ni kay Honorable Alfonso Cosi, Secretary of Energy, mga tugang kang Taguig, Metro Manila. Subject, denial of the Department of Energy of the request for Certificate of Exemption o COE of Albay Power and Energy Corporation. Dear Secretary Cosi, we write to the Honorable Secretary of the Department of Energy to appeal for reconsideration on its decision to deny the application for a Certificate of Exemption for the competitive selection process of Albay Power and Energy Corporation on May 27, 2021. Inisupig sabi ni Mr. Kapos kan interview ta sa DCGB. Sabi ni Mayor sa letter, such decision exposed my constituents in the whole province of Albay to higher tariff rates of the wholesale electricity spot market operated by the independent market operator of the Philippines. Ang naging desisyon ngayon na i-deny ang sinabi ng request, nag-expose ngayon sa mga residentes kan Legazpi asin sa mga taga-Albay ninhalangkaw na presyo sa kuryente. The price of purchasing the full demand of power for the province of Albay through WISM is very costly compared to the Emergency Power Supply Agreement o EPSA of APEC with San Miguel Energy Corporation, which your office denied. The average price of the power rates in Albay under EPSA is 5 pesos 47 centavos compared to the average WISM of price of 6 pesos 85 centavos. At this very moment, the current WISM price is 12 pesos 84 centavos compared to the EPSA SMEC price of 6 pesos 70 centavos. That is double the amount of EPSA SMEC pricing. And this is to burden the people of Legazpi in Albay during these challenging times of COVID-19 pandemic. Diba? Minatugba duman sa naging statement ni Kong Joey Salceda, mga tugang na pag buminakal ka sa luwas, tabi, kung maghanap ka independent producer, hababa mga tugang ang presyo kumpara sa presyo dyan sa WISM. It is in our hope that the EDOE will reconsider its decision on the application for the COE on the EPSA of APEC and SMEC
covering the period of December 26, 2020 to December 25, 2021. The revocation of the initial decision of the DOE will be most beneficial to the electricity consumer, members of Legazpi City, and the province of Albay. Iyan po mga tugang ang laman kang surat ni Alcalde Noel Rosal kay Secretary Alfonso Cosi. Nagluluwas ngunyan mananggad. Anhapot. Nagluluwas ngunyan mananggad. Kay ba? Nang paglangkaw kang presyo kan kuryente sa Albay, susog po sa dikta mga tugang kang wholesale electricity spot market. Bako na di ba? Iyan po ang dapat na susog duman sa apod tabi ni dating Director Candiot Benji Santiago. Iyan ang dapat riparohon tangon yan. Kung paano iyan, mga tugang magigibo na dain na maotro. May 6 months kita, mga tugang na exemption, na tinao ang Department of Energy, itatao, pipirmanda sa aga. Sabi sa press release, sabi sa Bareta kang Manila Bulletin, sa naging statement ni Kong Joey, nakita ang San Miguel, ang APEC pwedeng bumakal sa ibang supplier. Diba? Nin kuryente. Pag-araw ka ng sitwasyon, mga tugang, mababa ang kuryente talaga sa July, August, at up to 6 months. Diba? So sa laog na peryodong iyan, ano ang gigibuhon kan APEC para mamantinir mga tugang nahababa ang presyo kan kuryente digdi sa probinsya kan Albay. Tas hinda na nakaturo ang Guramoy ngunyan. Sa hinda na nakaturo ang Guramoy, tas hinda ang nagpapadalagan dyan. After 6 months, ano ang gigibuhon nindo? Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:39. An oras hatod sa Indokang Unilab, Alagang Tunay, Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion Multivitamins plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan. Kan mga nanunungdaan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, kuya ang hapot. Pakraya, best John. Grabe ang kanta ha. Okay na. Okay. Hey, good morning, Bes. Good morning, Bes. Kumusta ka, Bes? Okay lang, Bes. Talaga Gari, maray so mga lakaw-lakaw mo ka namin naging mga semana. All the time, Bes. Talaga, Bes? What do you mean? What do you mean, Bes? Oy, Bes. Babayaran ko lang yung utang ko sa'yo. Sa smart pa na lang uli, ha? Mabuti naman. Take to. May sandali lang. Halat ko na. Ito na. Sige na. Ayos ka lang, Bes? Okay ka lang, Bes? Okay lang. Okay ka lang, Bes? Oy, Bes! Babayaran ko na yung utang ko sa'yo. Sa smart, padala na lang ulit. Mabuti naman. Sakto kasi, mas madali na mag-claim ng smart padala remittance ngayon. Oo nga daw. Dati kasi, sa isang branch lang pwede. Pero ngayon, kahit saang smart padala agent malapit sa'yo, pwede ka na mag-claim. Ayos na ayos O siya, abangan mo na lang yung padala ko Thanks, Bes! Para sa ating listeners, mas pinadali mag-claim ng inyong smart padala. CP number na lang ang kailangan ibigay sa magpapadala sa iyo at magdala lang ng valid ID para mag-claim sa kahit saang smart padala agent. Dahil sa smart padala, mas pinadaling mag-claim sa ng Pilipinas. Thanks, Bes. Goodbye, Bes. Ayos ka, Bes, Pangan mo, Bes, yung padala ko, May nag-text parang ngarat kag talagan may text. Ayun da. Dahil ka ba sa ano to be next day? Good morning, tabi kay Happy birthday daw kay Miriam Bulawa ng DPWH. Yan. Good morning po sa mga taga DPWH, Tinampo sa Partekan Barangay Mariawa, pasiring po sa Barangay Mayon, Candaraga, maawot na asin wara ni street lights, mga residentes asin motorista nagagrangay na. Nagtanong naging mahawot ito, napigagihan. Hans Galero, edetalye mo. Good morning, DP. Good morning sa mga paantabay. Sa mga nagdag niya tong bareta, paano na ninawot, minsan sa nganin kahoy na nagsusubra na sa mismong tinampo asin wara pa nin street lights. Iningon niyan ang problema, asin agrangay kan nagkaperang mga residente, asin motorista ang nag-aagi sa porson kan Barangay Mariawa, Legazpi City, pasisiring iyan sa Partekan Barangay Anislag, pasiring sa Mayon kan Manuanin, Daraga. Ini ang mismong nahiling kan DCGB News matapos na pasarantaan magayon ko ta ng lugar alagad pinag-aagrangay kung sain an 3 kilometros na laba kay ni o stretch kay ni paluwas na kan Barangay Anislag pasiring sa Mayon kan Banwaan in Daraga
Haros mapano nanin awot ang dalan, may mga kahoy pa naansa nga, yaw naman sa may agihan. Inikot anaan piga-agihan ng unyan kan mga motoristang muyang makalikay sa traffic sa mga sentrong tinampo dyan sa Legazpi Sindaraga, kung sa insinda mabiyahe man pasiling sa Sorsogon, delikado ini pagbanggi dahilan sa wala pa ininin mga street light kung kaya madiklom ini. Ipinaabot anaan concern kada sa nasabitan ng bagay sa DPWH 2nd District Engineering Office, alagad na pag-araman sigun kay spokesperson Richard Jesus na ang regional office pala nindaan inikargado kay ini. Alagad, kaso man daw tapos na talaga as in na-turn over na ang lokal na tinampong ini sa LGU kan Legazpi o kaya kan daraga ang LGU na ang magiging responsable sa maintenance kad tinampo pati naman ang pagbugtakan mga street lights. Sa ibong lalado, sinabi man sa DCGB News ni Legazpi City Engineer Clemente Ibo na dai pa man na-turn over pala sa LGU ang nasambitan ng proyektong patinampo kuntiya na maninda ini basta-basta ang mahihiro pa. Mientras tanto, ipinaabot na naman ang bagay na ini sa kaaraman man kana DPWH Regional Office No. 5 sa paagi ni Ma'am Lucy Castañeda ang tagapagtaram gani as nagtaong asigurasyon sinda na ipapaabot man ini sa concerned na opisina para maaraman kung ano talaga ang estado kan tinampo asin kung si Isay talaga ang dapat na magmantinir kan kalinigan asin kayusan ka ini. Sa ngunyan na mantinido na wala ni na street lights sa nasambitan ng lugar asin maawot na talaga maski na nga ni dakol ng mga tao ang nag-aaragi sa nasambitan ng lugar. Bes? Yes, Bes. Alat ko na, Bes. Di ko na dangog ang ko. May hapot kaya. Madali lang po. Hello, Bes? Hello? Ora, Junior. Dapat talaga may under akong mo. Bes? Ay nang pigataran mo na awot sa tinampo. Di ba akong naling na awot? Ang awot kong nailing sa gilid. So may gilid yun, VP. Pero may linya bagang tinampo, VP. Pero isment na tinampo. May linya yun na puti. Haros nakakalampas na dyan. Iyudaan concern kan nagpaabot sa tuyang concerned citizen. Sa'yo naling niya. Residence duman. Nailing ko ining footage sa pinadara mo digdi. Malinig ang tahok ang tinampo. Sa'yo na parte yan? Diyan sa Malaog ka baga sa may Taysan, pasiring iyan sa may Mariawa, dire-diretso na yun na tinampo, VP. Ang problema da dyan, nakakalampas. Iyo man sana sa problema, yun sa street lights na tigagrangay. Takan mo ang street light, pupor sa Mariawa hanggang sa Mayon. Daraga na baga ito? Iyo nga nang dito. Pero normal man kaya sa tinampo ng mga araw. Kada dahil man talaga pigabugtakan kay street light dyan. Usually, mga street lights sa mga busy roads. Yan baga, gari maluwas, access road dyan. Pero access road siya. Sisan mabalik ang kuryente ka, ang kuryente man po sa Mariawa hanggang Mayon. Buhay ng bugtakan mong street lights. Doon na pating LGU kasakop dyan. Kaya mas kasi City Engineer Ibo, di pa man maraman kung anong status talaga kaiyan. Para although wala na agad kaharong. Pero, yan pa may tinampo, ang abutan kan, magiging maharungan sa maabot na lot na may access road. Yes, sarani sa may alubo baga, VP. Magiging, saan magan sa may partikang Mariawa? Ang agin na kayan, VP, di baga sa may public market kang Taysan. Iyo. So, patoo, di ba? Kung hali ka digdi? Oo. Garo na yung man kayo yung man talaga iyan. Kaya lang, siyempre, pag nag-agi kang mga alas 10 ng banggi, alas 11 ang banggin, medyo girabuhan ka talaga. For safety purposes man da. Nga na nahali digdi sa may bagang ni Boulevard. Na paglagpas mo baga dyan sa may, subdivision dyan sa may, sa may subdivision baga dyan sa Inutan? Oo. So kay Balyar, anong subdivision yan? Camellia Homes. Pag diretso mo duman sa Inutan baga, madiklumon man, girabuhan ka talaga pag umagi kang banggi. Talaga? Kaya kung may kaiba ka talaga, makakaputan mo ang kamot niya para gari maibsan an sa imong kuan, an sa imong hadit. Ang pagka-inlove mo. Diba? Grabe ang sitwasyon, guys. Pero sa lingkod, ay mang major problem. Yes, pero ano na lang, garo ang concern na lang din ka mga residente, sana ma-maintain man daw in so street lights kung kakayanon tabi VPN, kung ma-identify kung sisi talaga ang may jurisdiction. O sige, di ilawan ko. Masabalay man kung mailawan yan, mananggan. At ang concern ko lang dyan ang consumption sa kuryente. Bata malang kuryente tanig di. Dublado baga. Pugtakan mo ang kilo, sen mabayad kaan. Baray ko na nagpasabay. Baray ka nagpasabay. Di ko pa masyadong nakuha, nalaladop.
ang kahalagahan kang street lights, pero mas mariman talagang maliwanag, di ba? Magiging pati sa tinampo. Mas mariman talagang maliwanag. Kasi sa tinampo, gano'n man ako nahiling na problema masyado eh. Di ba? Ilaw man sana. Ilawan mo Mario at tumayon. Pwede man. Di ba kung anong posible talaga yan? Pwedeng mangyari. Pwedeng mangyari. Mas marikot kung maharong dyan tapos may ilaw. Di ba? Taba ka magasto dyan ang gobyerno kadakula, ang pagbanggi, nag-aaragi dyan sa mga, ako sa hiling, kung baka pagbanggi, dito mas nag-aaga na auto dyan eh. Garo, UVP. So mga shortcut lang talaga. Pag-aagad ako lang nag-araging van baga VP pasursugon. Naga na yung problema. Di ba? Kung naga. Di ba? Pagbanggi lang talaga, medyo delikado. Oh, okay. Okay. O, di sige. So, at least nabisita, tanayling tatso, pinagreklamo digdi, kung talagang kay puan kay immediate action o ano yan o dae. Pero okay naman pala sabi ni Ate Lucy. Apo. I-refer niya kung siya dapat na pero anong klasifikasyon kantinan po? Di pa makuha ni Ma'am Lucy, piga na pa sa monitoring unit ninda kung anong classification kantinan po init. City road yan, provincial road, national road, national secondary road, anong klaseng klasifikasyon ka? Kung local, sabi kayo ni, ang naaputan kung anong classification kayo ni, si Kuya Ricky Bagata ka na DPWH 2nd District, local road na ini DP, pero since sa regional office ining proyekto, aramon taman girare ang proyektong simbag kay ni kang DPWH. Nagparagiribo kitang tinampo, deta aram kung saan mamantinir ka. Well, mananagitan na good nga. Dahil nagkapot man sana. Okay, sige. DNVP, binisita ta ang concern na pinaabot ka sa rong paradangog sa didi sa DCGP. With Boy, Sumobil, Ans Galero, DCGP. Department of Health Bicol, iimbestigaran pagkagada rin sa rang personay kang RHO Ginubatan na pinag-aligar na konektado sa bakuna sa COVID-19. Renz Luna, idetalye mo. Yes, maray na agad BBP at maray na agad mga parantabay sa mga tugon niya ito mga bareta marangkada ng investigasyon kan Department of Health Bicol manugod niyan isa rong personay kan Rural Health Unit kan Ginubatan na kung saan pinag-aaligar na nagadan as in connection niyan iniduman sa bakuna kontra sa COVID-19. Diyan na mismong naging statement ni Dr. Aurora Teresa Daluro, ang medical specialist 3 ng Department of Health Bicol, na kung saan siya yung kinumpirmar na ininganing sarong personay ka na RH Ginubatan nagadan dahil lang sa sarong helang ay sa kunyan dahil paninda makumpirmar ko ini konektado sa bakuna or binakunang bakuna kontra sa COVID-19 sa persona. Kung makatatanda na naman yan ng iniluwas sa DCGB News, nambitan ng impormasyon, sinining sarong personalis kan RH Ginubatan, nagpabakuna kan sa iyang second dose kan nakaaging Mayo 20. Sinigwang namatean pagkatapos kini, sinining nagadan sa elang na aneurysm. Sa ngunyan pinaganap pa ang health records kanon nambitan ng persona, asin sa maabot na Miyerkules, irarami ang naunambitan ng bagay sa Regional Adverse Events Following Immunization Committee na kung saan kiriba ang Department of Health Bicol asin iba pang mga medical specialist hali sa national na level. Asin sa ngunyan ini nasanaan na pinag-aalat kan Department of Health Bicol maging resulta kan sa indang investigasyon kung iniong nagadan na personay kan RH Ginubatan may koneksyon sa iyang pagkagadan sa bakuna ang ibinakuna sa iya kan nakaaging mga aldaw sa Sinovac ang binakuna digdi sa nambitan ng persona nagadan dyan sa Rural Health Ginubatan Albay. Ano ang trabaho tabi kay Renz? Sarong midwife tabi ni BP. Midwife? Roger. Pirang naka second dose siya o pirang dose siya? Naka second dose tabi ni BP kan Mayo 20. Pagkatapos kan second dose, mga pirang aldaw bago nagadan? Nagadan tabi ni BP, mga sarong simana na may namatayan ining epekto sa lawas. Ikuang namatayan ini. Sininin na nga nangyari. Nagadan ini sa helang na aneurysm. So, pagkabakunahe, tama ba ang pagkadango? May side effect? May namatayan siyang epekto? Tama? Roger tabi BP, pero daiman tulos-tulos nagpamati sa epekto. Kaya niyong bakuna. Tapos nagadan, ang diagnosis kan doktor, aneurysm. Roger. Ayun. Okay. Actually, kansarong simana pa yan, baletang yan nadadangog ko eh. Roger. Gary, 2 weeks ago. Roger. 2 weeks ago. Aha. Kang last week, sa kansarong simana nadangog ko na yung pigurunan sa Makan Health Community.
Roger. Kaya lang yung nagluwas nga din, ang kinagadaan sa diagnosis, aneurysm. Roger. Okay. Ano na ibinakuna? Sinovac na BBP. Sinovac. Okay. Sige. Mas marayan na may investigation na gigibon ng DOH para magkagawang closure sa bagay na yan. Roger ta BBP. Okay. Yan na BBP, ang marigdag na informasyon din sa luwas. Rans Luna, DCJ Binyan. Salamat, Renz Luna, sa report. Jimmy, sa masunod ka na lang tabi, Jim, na program. Mga tugang 2 minutos na lang, alas 9 na. Salamat po kan sa inyong pagantabay. May commercial pa kaming natada ni John sa tuya tabi na programa. Thank you. Sa pangaran po kang bilog na tropa, Henry Maceda po. Depong personalan, kita po mga tugang naghahapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di